Pupunta na kami ng Talat. Palabas tayo ng Bansuan. Daddy, saan pupunta? Kapit kayo, ha? Daddy, saan pupunta? Saan ba? Palengke. Sikap. Kap. Kap. Ito punta din daw sa palengke. Kaya nga. Ito kami, oh. Kaway kayo. Yes, kaway kayo. Punta sa atin yung basketball. Sa kanila yung football. Ito nga pala ang lugar kung bakit kung saan hindi sila masyadong mahilig sa basketball. Puro sila football, kaya football field na field. Tayo sa palengke. Daddy! Daddy! Punta tayo sa palengke na. Hindi palengke pa yan? Palengke? Ayan? Yan yung friends nila. Yan yung friends mo, Yuri. Oh.